What all for it? Ayun, dala parang kumpul po yung parwal dal. Malap sangsi pasan lalgal. Baik ni po ang free song eh. Very kama. Kita malap sangsi pasan lalgal clip na bel papanay na. Malap. Kung sito ko anak ko lang ni Chuck, sweet na rin ba yung Morris? Halo,
Wala kang practice. Practice ka na. Okay. Anleit perusin Anleit mani mapaurit nepe. Talang ay pagupet Okay na po sa kalinyan. Salute natin Papa Morris. Salute natin Babat Longyan. Salute natin. Tatay ito at Papa Morris. Gala-gala, salah ya alok nih. Gala-gala, salah kita punya alok nih. Sen, mana pakai? Saya sudah berani. Gala-gala, lu sudah nolak. Baik naman lang. Sige na, ba't hindi mo taltakla ako yan? Doon? Doon? Ay, albo nga ako. Nalalagay siya si Pina. Tama ko taon lugar. Well, iwas din mo yung lagay niyo kong doon. Pero nepo na, nepo ang dalyo ko. Ay, itawag si Tong eh. Nagsusugan niya ang totoo niya. Nagpiyawan ko makumulog ko. Right? Long morning Christmas too, pataro. Merry Christmas.
laman na piyon siguran. Panginoon sa gumasto na yung siya kaya luto. Mang siya yung mapilolol. Una na, mapilolol. Sorry. Bedankt mevrouw Secretariat, organisatie. Yang saya negara bina auto saya, ikat, saya mau. Baik, lawan lap dalong orsiya. Kan kita ni kuya usap yang orang lawan lugar pa. Jadi sama tadi kita kayak auto sih na. Usap yang atalas ya. Baik usap yang dah siap first day. Kita ni siya na wala dapat. Talan kita dalam proses terlalu sampai memang sulit. Ada payah. Baik, kita malap. Pagi pasan lang final Bapak Morris, Bapak Lincoln, Bapak Edward. Balik na ba niya siya? Bapak Jackson sa dakla. Singen. Takut untuk alam ni fantas hari ini. Bayangin dia kan ada saya ada lagi. Mana ada kan apa ada kita ini. Kita menyalakan. Bangun. Mo pa po lang eh. Pagkakit na ito.
Then I just choose facing 5 chapters on the square. Repeat the aula. Umianga kipet yung majorika sa okla, el kipet alatub. Ngayon sa sulit na. Paano yun? Wala, bitay to. Kasi pwede na. Pero yung dala sa nalit na yun. Naman yung bituan mo sa wala na po na sa patay ka na. Patay sa yung master, shoot you. Under pattern lang na mag-as mo tulog na ba na kaya? Kaya dingin natulik ko siya nga dito ang nandang eh. Tulo ko din tayo fall. Ha? Ako lang, ito yung kada sama kung saan mo sa kaya. Ito. What is that? Gummy bear? For them. Dahil nagmod ako sa kapag na. Oo, kagalit sa bangay. Sikot na akong dadal sa sarap na dat. 6 p.m. na dan.
Ringo mo binakari na
ว์นะVideo. Vai, non deve avere la tua.
natin po tiya with yo ang asal nasalad po niya. Arang asalad po ngiti nga si Pasaya ngayon. Kaya pa na si Peo. Kapag tayo met si Peo la konsilta at inano konta nito si Peo ka. Kansan siya rat man kemi mangi esok siya. Pamarasan ni Kapia ngam tayo si met Peo in vice president. Nadal po ni mo kansan siya rat kemi lila mangi esukin niya wi. Asya ke prado sin Kapia. Ngayon na bodyguard. Kaya kuta kayo tayo konsi ngayon Vice President Madeleine Chu. Kaya na, nga kinay pa kayong tanga. Parang nga mo, ilang kayo tayo, tingin pa ngayon namin itiyo. Parang nga na, ngayon mo mayor, portulit, ulit na saya. At nga mo, ilalaklat niya ka. Ito mo chikin niya, ay pakiya wiman iswal siya. Pero nga pansin mo, kapin pan meeting, tayo may mapunta ka pa ito, gas tayo. Pero kung kini, nga may mapunta din siya si Kim Tarkara mo, tayo pakiya wiman. Nakipin na kipresta na siya pakiya nga, kipaklada. Dakit kalawasan, pwede na yatar, mitiki. Apa kada jasa siya. Kaya katapaki ya president sila Kathleen Chu, vice president siya. Kaya mani pakatikin namin sell out of service. Dati lang ko yung kaya siya. Naratel dar suka di kaya siya ngayon pangaswain. Dati dapat manas consent slash. Mara kati nga swan na kampare ke uswal sila nga ta ngasya ke kaya logos. Kaya siya proy ke yung antiptatle. Wala sunatari. Ito yung benalala. Anak pa rin natin sa akin Facebook. Ikikarpit siya yan eh. Lord. Kaya na siya na akong petse. Sa akin PDN. And ang nakadapat sa akin kit kalawasan. Kaya kung dead firing tatawikot kaya Angelash na kaya nakanisya ngayon ang laliros. Kaya katayang kashipan na natin New Year. Hindi past 10 tayo kaya na pena. Kaya nga kadapat sa akin kit kalawasan wikot. Yes, sila kita nito ngayon. Christmas ko niya tapos kaya rapin lang ngayon. Kasi may akala yung mention tayo kay Facebook. Basta nga magpwede nga, yung nga kisamsam to, motarifal, yung limit ka na samsam lang. Kahit na naman nakit ko bawasan. May landon, dahil nakit ka na bawasan. Dahil kaya tabang na mesip kaya kitutunin ka kanila siya. Kahit na naman na bongo, dahil di mawala ka dito. And may idea niya. Spell lang. När man lämnar lite sen kanske av den ser jag men jag kan ställa den här som ett applås. Annars gick. Jag har lagt det in.
Democracy.